Pinoy Bus Driver TV. Pero puset, mga nangali dito tayo sa Kagpanimis, Calbayo, sa mga southbound. Shoutout sa ating mga amigo dyan, mga pasayro, amiga at saka amigo. So kay Michael Bumbase, subang tampo na niya alas 11:06 September 16.
kakababa. Ha? Tara.
bakante tayo. Gusto mo na masikip. Maganda sarapan tayo, no? Kita-kita mo yung view. Hindi na pagdating, baka makita tayo eh. Ah, Ay, sorry. pa-diesel tayo yan eh. Ayaw nga pala. Polo. Laba-laba. Bakit yung tagalaba? Mahirap pinata. Sabi mo kanina may asawa ka. Ha? Hindi ka takot sa asawa. Bakit ngayon binata ka? Pinata talaga. Yan ang sinasabi. Ganyan naman eh. Maraming asawa, walang maglalaba. Oo nga. Takusangan eh. Takot sa asawa. Kasi malayo. Doon nagtrabaho sa malapit lang sa asawa. Meron pa tagalaba. Ngayon, lumipat sa malayong trabaho, wala tuloy naglalaba. Ikaw tuloy mismo naglalaba. Diesel ka. Sana ang... Sila kay ballpen kanina, ano pa? Pasama siguro yung ballpen doon pag kailan. Itong Byron, pwede yan sa gasolinahan. Diba? Oh, ito tawag, sabi mo. Sa likod yan. Kahit hindi sa'yo. Ay, no. Ikutin mo pa rin. Kaya, Sabi mo, ito ang asawa niya. Ah, ikaw pala ang asawa niya? Dalawa pala tayo. Huwag sila na eh. Ah, ganun ba? Sige. Alagaan mo siya dyan. Pag nandito naman siya sa akin, ako naman. sino kaya yung ano, kung ba na pinabakan? Magpa-diesel muna tayo dito ha. Bago tayo magkainan, magpa-diesel lang muna tayo dito. Malapit na tayo sa kainan natin. Magpainan muna tayo dito sa Pina. Mga nauhaw na. Pag-is. Kaya muna tayo. Ah! Paano na eh? Hindi pa!
Isa pa? Ha? Wala na ba yun, CR? Wala nang kulang dyan. Ha? Puson. Ay, itong ano. Wala na iwan? Tao. Ihi na lang na iwan. Biray Kol, kay Bata pa Kol. Mamaya tayo, pagkaroon mamaya tayo ha. May bakante naman doon. Dito sa likod dyan sa ano lang, mayat na. Hindi ka maabala dyan. Bilisan mo Kol. Dapat pagka ganyan, tanggalin mo na ang payong yan. Hindi ba dyan? Bawal pati yan. Uy, pwede pala dito mabuka. Bawal doon? Ay! Okay, yan harang ulit. Sige, sige. Malakas yan dyan. Ano bang harang ngayon? Malakas yan dyan, malakas. May CCTV kasi dyan. May CCTV dyan, makikita mo lang yan CCTV. Pwede siyang para-akulihin doon. CCTV lang yan, makikita kami. Gusto na. May mga si Rebel dyan. Siya po.
Asa na yan, Parasa na ka na. Saan ka ba tayo? Ay, kagayan ka diba? Kagayan, layo pa na. Layo pa niya eh. Ha? Pagkalayo ka pa, kaya di pa may sasamar niya kagayan. Doon naman ko, nahanap ko sa Huwag na na Surigao. Kalbayog. Huwag na na Surigao, doon na. Ha? Upuan mo yung bakante doon, no? Saan? Ah, dito. Ah, dito. Saan? Tarong. Spectra. Alaga mo tayo? Pamangkin. Ah, pamangkin mo? Alaga, mamisita ko nga to. Magdala ko sa kawa. Mamisita ako, magdala ko kuhaan, kakakang records. Tarong. Tarong ni Carla. Sana ako. Sita daw siya. Mamisita ba? Yun, yun. Mamisita. Ha? Wala na eh. Gusto kayo wala dito sa akin. Hindi na. Tatlo pa dyan. Tapos may katalogan pa. Alin na ito niya gano'n. Alin, nagbiyaya din eh. Hindi. Boy, Ay, may bata na di ay. Kasi baka matulog. Baka daw, patay daw. Patay daw ni Lolong. May bata na di ay. So, nanay bata. May bad sila kay katigo na mga bata. Ako di ba Oh, yun? Bakas. Bakas na. Oh, sige. Hab-hab talay, hab-hab. Sito tag. Yes! Ano lang po yan ang Balugan Diversion. Tuloy na yan sa Nuanipa, Santa Rica. Alas 5 na po ng hapon. Hanggang dito lang yan sila, kalbayog lang yan. 7:15. Ayan, alas na sila sa Bigo. Sito tag. Buti lang ang sakay. Wala daw pasahero sa Tarita. Shout out mga kabigabugsit. Bakas na bugsit, bakas. Diretso Davao. Davao Santa Rita, bugsit. Mga amigo dito bugsit sa Albayo mo. Nakabatay sa CR, bugsit na yung. Asan na yung gitarista natin dito? Asan yung ating gitarista dito? Bugsit na yung wala na. Hello. Nakasama na yung isa, bugsit na yung.